Hello, what's up? Kasama natin si RJ, the Great. Ingat. So, nag-aayos kami ngayon na UPS. Nagpapalit kami ng battery. No power UPS na siya. UPS ang isang hindi nagagambalang supply ng kuryente. UPS ay isang aparato na nagpapahintulot sa isang computer na manatiling tumatakbo ng hindi bababa sa isang maikling panahon kapag nawala ang pangunahing mapagkukunan ng kuryente. Nagbibigay din ng proteksyon ng mga aparato ng UPS nang mula sa mga pagtaas ng kuryente. So, papakita ko sa inyo paano magpalit ng UPS battery. Lalo na yung mga nag-work from home dyan na gumagamit nito. So, kailangan mo lang screwdriver, saka yung battery na kahit any brand na 7 amperes, 12 volts. 7. Yan. Any brand siya, basta ganitong voltage siya. 12 volts, 7 amperes. So, lahat yun, pare-pareho lang ang battery. So, tara, buksan na natin to. Siya, may ginagawa na yun. So, babalik ta rin mo lang yan. Okay lang balik ta rin. Natin yung cover. Meron pang isa. So yan, yung itsura niya. Kita niyo pa. So yan, itong battery na yan, papalitan. So ganito lang din yan. So hugutin mo lang itong negative tsaka yung positive. So pagka hugutin mo lang yan, hindi ka mamamatay sa kuryente niya dahil wala na kuryente yan pagka deads na. So dispose nyo lang na maayos. So ito yung replacement battery natin na 12 volts 7 amperes. Yun lang yan, wala na kuryente tsaka mahina lang. So kabit mo natin ito negative, itong red, positive. So ayan, so pwede nyo na siya kagad i-test bago nyo isara. So yan, umilaw na. So kanina wala siyang power, so ito okay na to. So sarado na natin. Balik na natin ang pagkatornilyo. So ayan, ito na siya, working na. Narinig niyo yung beep siya pagka working na. Kahit hindi nakasaksak yung plug, dapat magpapower siya. So, itetest na natin yung UPS natin. So, nakasaksak na dyan tong monitor and yung CPU. So, tatry natin siyang hugutin kung sasalo siya pag nawalan ng kuryente. So, hindi namatay. So, yan, may power pa rin. So, okay na siya. Working na. So, kung nawalan ng kuryente, sasalo na siya. Hindi na maabala yung ginagawa niya. Alright?